Hi, welcome to my channel, Great Teacher Nico. I am your teacher, Great Teacher Nico. So, tuturo ko sa inyo ngayon ang reduction formula of cosine. Like sine, reduction formula of cosine ay nakakatulong sa pag-integral nyo ng cosine, any numbers of exponent. So, tuturo ko sa inyo paano gumawa or paano i-prove ang reduction formula ng cosine. So, magsisimula tayo sa cosine. Is the power. So, next step naman is babawasan natin siya ng cosine squared. Yung galing sa cosine raised to the power of n. So, ganito siya. So, pangalawang step naman is gagawin natin siyang basic trig identity itong cosine squared na 1 minus sine squared. So, ginawa na natin siyang trig identity na 1 minus sine squared yung cosine squared. So, susunod naman is distributive multiplication natin siya sa yung binomial na 1 cosine raised to the power n minus 2 multiplies by 1 cosine n minus raised to the power n minus 2 multiplied by sine squared. So, yan, nagawa na natin yung distributive multiplication. Susunod naman is so ititignan natin itong binomial. For now, wag na natin itong muna, ignore muna natin. Kasi hindi naman wala naman siyang base sa integral. So, ito naman, kaya natin ito integral by parts. Itong negative cosine raised to the power n minus 2 sine squared. So, pag-iwalay natin siya sa parts na negative cosine n minus 2 sine sa sine. So, napahiwalay natin siya ng negative cosine n raised to the power n minus 2 sine at a sine. So, sa integration by parts, gagawin natin itong sine is sa u. At ito naman, itong negative cosine raised to the power n minus 2 sine sa dv. So, as you can see na paghiwalay na natin yung sine at yung negative cosine raised to the power n minus 2 sine. So, yung u is sine, so derivative ko na siya into du cosine. While yung dv, negative cosine n minus 2 raised to the power of n minus 2 sine, in-integral ko siya into u substitution. So, nakikita nyo sa screen yung u substitution, ginawa ko siyang w sa cosine, tapos in-integral ko siya, derivative ko siya into dw negative sine. So, sa baba naman, nakikita nyo, integral sine w multiplies dw or w raised to the power n minus 2 dw. So, in-integral ko siya into 1 over n minus 1 w raised to the power of n minus 1. So, pinalitan ko yung w sa cosine. So, may siyang 1 over n minus 1 cosine raised to the power to n minus 1. Yun ang So, yun ang v. 1 over n minus 1 cosine raised to the power n minus 1. So, ang susunod natin gawin is yung formula ng integration by parts.
So UTV equals to UV minus integral of PTU. So UV is negative cosine x to the power n minus 2 sine squared. Tapos yung UV is, so samahin na natin UV, 1 over n minus 1 sine times cosine x to the power n minus 2. So yung cluster integral is 1 over n minus 1 integral of cosine x to the power. As you can see, meron tayong dalawang cosine raised to the power of n. Isa sa given at dito sa isa sa integral sa VTU. So, paano naging sa VTU? Paano naging cosine raised to the power of n? So, i-times mo yung cosine at yung cosine raised to the power of n minus 1. Samahin mo yun, ay isang cosine raised to the power of n. Like yung pagsamahin natin yung like terms sa multiplication. So, meron akong bibigyan. So, ang gagawin natin ngayon ay i-transpose tong cosine 1 over n minus 1 integral of cosine raised to the power sa left hand side at tabi ng given ng integral of cosine raised to the power of n. So, ipag-add natin siya, tapos anong-ano nun, yung fractions nun, division natin. So, ayun na, nakita nyo yung buong equation. So, ita-transpose natin tong negative 1 over n minus 1 integral of cosine raised to the power of n. So, ito, transpose natin dito sa kaliwa niya. So, nakita nyo na transpose ko na siya itong n minus 1 o 1 over n minus 1 integral of cosine raised to the power of n. So, ang susunod natin gagawin, itong pangalawang integral of cosine raised to the power of n, gawin natin siya na fractions na n minus 1 over n minus 1. So, doon nakikita nyo sa screen. So, gumawa tayo ng n minus 1 over n minus 1. So, susunod, isusubsap natin ito 1 sa negative 1. So, isusubsap natin 1 minus 1. So, equals 0. So, magiging siya n over n minus 1 integral of cosine raised to the power of n. So, ganito siya. So, tulad na nakikita nyo sa screen, so, yan na, n over n minus 1 siya. Integral of cosine of n. So, ang gusto natin gagawin is to division, so, n over n minus 1 times mo. Times mo yan sa n minus 1 over n. Lahat ng equation. So, ganito yan. So, ayan na, nakita nyo na yung pagka-multiply or division. Actually, division siya dahil i-treat natin yung n over n minus 1 to n minus 1 over n. So, ganun natin siya. Multiplication dahil active natin siya tapos i-multiply natin siya sa n minus 1. So, yan na, nakita na natin na ginawa natin. So, inakasin natin n over n minus 1 at n minus 1 over n. Yung dalawang discount. Napari din system. Napari din po sa
So, ito, labels that. Ito, sina. So, once natapos na yan, ito yung final answer. So, once na natin na-cancel na lang lahat natin, nag-prepare na natin, ito na yung final answer na. Ito na yung reduction formula. So, the integral of cosine raised to the n equals to n minus 1 over n. Integral of cosine raised to the power n minus 2 plus sine times cosine n raised to the power n minus 1 over n. So, yun yung reduction formula ng sine. Pwede nyo rin i-try ito sa inyo, in your own, manually. At ganito rin ang kalabasan. So, comment na lang kung maintindihan or hindi nyo makarating sa final answer or reduction formula. So, dito na tatapos yung reduction formula of cosine. So, please subscribe for more videos and have a nice day.